and Senator Poe, and others who will be forthcoming. Let me just begin quickly so we can proceed to the task at hand. First of all, nagpapasalamat po sa suporta ng marami dito sa aming working staff of the Senate. Marami pong talagang masisipag na staff ang Senado at ang Blue Ribbon Committee. Maraming salamat po sa kanila, and I thank everyone for the overwhelming outpouring of support, information, and words of encouragement in this our search for the truth. Ngayon po talaga ay crucial moment in our history. We got that out of the way. Nag-file na po lahat ng certificates of candidacy ang mga tao at para makabalik po tayo sa task at hand, ay pinayagan po natin lumabas muna yung mga gustong tumakbo at makilatis ng mga tao. At ngayong araw na ito ay nagsimula na po ang kanilang pahayag. I would like to welcome Senator Pangilinan. I just saw him now. However, under these conditions, marami pa rin pong namamatay. And although bumababa at yan ay roller coaster ride ng pandemic, marami pa rin pong problema. Even in America, kamamatay lang po. And I commiserate with Secretary Colin Powell, General Colin Powell, who I had the privilege of meeting in a state visit with the President when he helped us try to get the veterans payments. And I have a lot of respect for him, and I think the world is lesser because he's no longer there. Let me just point out that hindi porke namatay siya dahil meron siyang bakuna ay nangangahulugan mahina po ang mga bakuna. Kailangan po magpabakuna pa rin ang mga mamamayan sapagkat yan ay nakakapagtanggol sa pagpapahina ng sakit at meron tayong kalasag na pwedeng gamitin kung tayo ay tatabaan para hindi masyadong mabigat ang tama sa atin. Ngunit talaga lahat po ng gamot ay hindi talaga mabisa at maaari mangyari na paragi kay puso o kay stomach problems or cancer ay wala pa rin siguro sa gamot. Pero itong mga ginagawa natin sa vaccination ay napakahalaga, kaya huwag kayong mawawala ng pag-asa at kayo maniwala na walang bisa yan. Dahil dyan, ay sasabihin ko lang po dito, ayon sa Bloomberg COVID Resilience Ranking ng Pilipinas noong September 29, 2021, ay sinasabi, the worst place to be in COVID po ang Pilipinas. Yan po sinabi ng Bloomberg. Pilipinas din po ang huli or 121 out of 121 countries, pinakakulelat po tayo sa Nikkei Asia COVID-19 Recovery Index. At ito po ang sinasabi lamang, ginabanggit ko lang ito para mabalik tayo sa konteksto ng ating investigasyon. Ang Pilipinas daw po ay na muling naging economic laggard. Masakit po ang pakinggan yan. Lumalaki po ako, nung bata po ako, sinasabi tayo pinaka mabagal sa ating bansa sa Asia. Ayon ito sa Bank of Singapore, August 10, 2021. At tulad din po ito ng mismo ng economic advisor ng gabinete na ang pinakamaagang pagbalik ng ekonomiya sa pre-pandemic levels ay sa dulo pa ng 2022 o kaya naman early 2023. At hindi ko na sasabihin mas masama sinabi niya na it will take us another 44 years to be able to get back on our feet. Malinaw po ang pandemic response ng gobyerno ay hindi mabisa at pumapalpak, and this administration's pandemic response has failed the Filipino people, and that is why nakikita natin itong investigasyon na ito ay talagang very, very relevant because ito ay naka-apekto sa investigasyon ng ating bansa, sa ating pandemya. However, enough is enough. There is demand from our doctors, and they're here today, of over several hundred medical leaders, including 5 former secretaries of health, to end impunity in the destruction and corruption of our healthcare system, and to allow us, thank you very much, the Senate Blue Ribbon Committee to continue its investigation into the fraud, waste, and abuse of public funds devoted for pandemic response, free from the threats of the executive. I would like to welcome also Senator Lacson in the meantime. Good morning, sir. And of course, ito po, alam po sasabihin ko pa, napakatapang at sipag po talaga ng ating mga healthcare workers, ang ating mga kumatrona, nurses, volunteers, mga doktor at lahat ng staff po sa mga ospital at clinic
kung sino po ang talagang pagod, buwis buhay, nahihirapan, namamatay, nawawalan at di kaagad nababayaran ang kanilang mga sweldo at benepisyo, sila po ang nangungunang tumindig pa para sa taong bayan at sa katarungan. Napaka-importante po nung sinabi natin yan sapagkat kung sino pa talaga ang nasa frontline, sila pa ngayon talaga ang nagpapatunay na may problema tayo dito sa pagpapairal nitong pandemya at paggastos ng taong bayan, ng pera ng taong bayan na napupunta sa korupsyon. Tunay pong inspirasyon lahat ng ating mga healthcare workers, from the doctors to the comadronas to the nurses and the volunteers. Maraming salamat din po sa ating mga manggagawang Pilipina at Pilipino. Ang mga arawan po, ang ating pong mga economic frontliners na nagsasalba ng ekonomiya ng Pilipinas. Pati nga po ang OFW, ako po in-interview over the weekend ng mga OFW sa England at saka sa Europe, and they're expressing their support for the continuous investigation at sila po ay naghihintay na talagang maparusahan ang dapat parusahan. We thank the expressions of support of our legal practitioners, legal scholars, universities, and job makers, including the Chamber of Commerce of the Philippine Islands, the Philippine Bar Association, the many schools, frontliner schools for that matter, recently released their own manifesto saying that laws and common sense, for example, should govern in the DOH DBM COVID-19 accountability. We agree absolutely. At sa inyo pong lahat na sumusubaybay sa atin pong mga hearing, maraming salamat po. Shout out na rin po sa mga trolls na nanonood at nagre-review ng mga script nila. Alam po namin hanap buhay ninyo yan at ginagawa niyo po yan para kumita, para inyong mga mahal sa buhay, pero sana po ay magbagong buhay na po kayo. Marami pong trabahong marangal, hinihikayat po natin ang lahat upang sumama na kayong malaman ang tunay na katotohanan imbes na tumitinggit kayo ng 30 pieces of silver from government resources at managot ang mga may kasalanan at maibalik ang perang nawaldas at ninakaw ng mga madarambong na sinusuportahan pa hanggang ngayon nangiilan dahil lamang sa konting pila na binibigay sa inyo ng ating mga nagpapanggap na mga pinuno. Ito po ang mga findings so far and moving forward. Nahinirang ko po ang talino ng ating mga kabayan na nagsabing, and I quote, "Our country's prosperity and respect is directly dependent on good governance based on, among others, the rule of law." Ang rule of law po ang pamamahala alinsunod sa batas. Rule of law po bilang principle of governance in which all persons, institutions, and entities, public and private, including the state itself, are accountable to laws. Procedural and legal transparency. Dapat predictable, consistent, may continuity, at transparent po. Ang nakakabahala po ay dito sa mga hearings natin na naisagawa ay na-discover natin ang kawalang respeto para at kawalang lakas ng pagpapairal ng rule of law. Tila inubuso ng may mga kapangyarihan ang kanilang poder. Bagkus ang pinapairal nila ay ang mga kawalangian, hindi pagrespeto sa batas at magpreso at mga proseso nito. In fact, mahalaga po ang usapan ito ngayon. Ayon sa Rule of Law Index ng World Justice Project, ang Pilipinas ay 102nd out of 139 countries sa rule of law o pamamahala alinsunod sa batas. Sa loob po ng 6 na taon, ang Pilipinas ay bumagsak po ng 50 ranggo. Kaya napakahalaga po ng Senado na tinatawag natin Committee on Accountability of Public Officials. Napakahalaga sapagkat ito ay tumutuon dito sa pagbagsak ng rule of law. In view of the foregoing, meron pong gustong nagsasabi na tapusin na raw. Akala mo madali lang at pag natapos, mawawalan na sila ng sakit ulo. Kahit na hilaw, gusto nilang tapusin. At hindi lang yan, kinakansyawan pa na wala raw mangyayari sa COA, wala raw mangyayari sa investigasyon ng Senado, at manapa, ginamit pa ang mababang kapulungan. Ilan lang naman sa mga congressman ang humaharap doon na sinasabi palpak raw ang investigasyon. Yan ay violation serious ng interparliamentary courtesy. Natatakot po ba kayo sa bunga? Kampi po ba kayo sa korap? Yun lang ang tanong ko. Sa ating investigasyon, malinaw po ang unwarranted benefits. Malinaw na malinaw sa lahat na nanonood, nakikinig. Malinaw na po ang unwarranted benefits, advantage, or preference o favoritism na binigay sa Pharmally
na meron lamang pong 625,000 pesos. Halos 11 bilyon ang binigay sa isang maliit na korporasyon na ni walang experience sa nitong mga nilagay ng Pangulo dito sa PSDBM na hindi malaman kung ano saan nanggagaling ang kapangyarihan niyan. Walang karanasan ng Pharmally sa pagkikipagkontrata at nalugi pa sa unang taon ng kanilang pagpapatakbo ng negosyo ang Pharmally. Pero nakakuha na po ngayon na nakakalulang 8 billion to 11 billion pesos na kontrata sa PSDBM. Ang galing naman po ng korporasyon na yan at sobrang galing naman po nitong si Undersecretary Lau at ang kanyang mga kasama sa PSDBM na napakalakas ang loob sapagkat nagbibigay sila ng kontrata na walang legal, technical o financial capability ayon sa rule of law na hindi kayo pwede magbigay kung walang legal, technical or financial capability yung mga binibigay nyo. Lantaran po ang pagbibigay ng PSDBM sa pamumuno ni Yusek Lau sa Pharmally ng mga kontratang manifestly and grossly disadvantageous to the government. Yan po ang sinasabi ng rule of law ng ating tinatawag na Anti-Graft and Corrupt Practices Act. O mga kontratang luging-lugi ang gobyerno, talagang totally disadvantageous to the country, to the people. Yung gobyerno ay talagang sinasabi natin parang dikha ng bayan pero ang tinatamaan dyan ay ang taong bayan. Talagang hirap-hirap ang taong bayan sa paglabag po ninyo ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaya nga nagimbal ang buong bansa. Kung maayos at malinis ang pamimili ay sana mas marami po dapat mabiling gamot, mabiling gamit, natipid na pera at nasalbang buhay kundi diretso ang mga kawatan ng suppliers imbis na bumili sa Pharmally executives na wala naman pong manufacturing capability. Wala hong manufacturing capability at ito ay ahensya lamang. Middleman, mga kapatid. Middleman lang po na ngayon ay napakasarap ng buhay sapagkat nakikita natin hindi makatiis, hindi pakita yung magagara at mamahaling kotse na ginagamit nila sa atin. Bakit nga naman sila didiretso sa supplier ng gobyerno sa ibang bansa? Samantalang pwede naman silang kumuha ng maraming makukuha na komisyon sa mga kickback na nakukuha dyan sa mga kumpanya na yan. Our inquiry in aid of legislation reveals unconscionable, unabashed, and unethical circumventions of our Republican way of governance. Na-discover po natin inuna ang kumita at makakuha ng komisyon at kickback instead of coming up with the right way to quell the pandemic. Ni ayaw, wala pa po tayong sa mga yan, kung talagang matitino yan, hanggang sa mga executives ng Pharmally, nakita na natin umamin na talagang sinwindel ang gobyerno. Sa mga executives ng Pharmally, umamin sila na nagre-regalo sila ng mga Lamborghini at umamin sila na hindi nila maipaliwanag kung saan ang galing yung perang pinangbili nila, pinang-import kung totoong nag-import. Lumalabas po sa ating investigasyon na ang nangyari ay nakapasok na po yung ibang mga goods. Hindi na sila talagang kailangan bumili sapagkat inunahan nila yung mga yan at malalaman natin yan kaya ipagpapatuloy po natin sapagkat hindi pa po talagang humahagupit ay meron na sapagkat may mga connection sila sa mga ilan lang naman na mga Chinese na masasama dito sa ating bansa at sa labas ng ating bansa. At ngayon po nahuli na natin sila sa sarili nilang mga bibig. Imbis po na humingi sila ng tawad sa taong bayan ay narinig natin ang kanakarakarindi at paulit-ulit nilang pagdadahilan. Malakas ang loob nila na back up sila na maraming troll. Malakas ang loob nila sapagkat hindi na alam nila na hindi mangyayari ito kung walang talagang konduktor ng tinatawag nating pandemic corruption na ginawa nila. Nasisikmura pa nilang magsinungaling sa ating bayan. Ito po ang dahilan kaya may narapat po ng komite na ituloy ang investigasyon, tuloy-tuloy, hanggang matapos po ito. The road is long and arduous, but we will finish it and we will finish it right. It is clear and categorical to us that this grand conspiracy could never have happened without the imprimatur of the executive from beginning to end. From meetings with Pharmally to the appointments
of selected people who are extremely loyalty to him is the basis for the appointment and not competence. At talaga makita natin hanggang sa uli, meron pa silang clean up na talagang ilalagay sa ombudsman para maharang ito, paglabas ito. Yan po ang nakikita natin ngayon. Sabi po ng Presidente sa kanyang talumpati sa PDP Laban Convention noong lang September 8, 2021, ang key diyan ay si Michael Yang. Yang is known to me. Kilala ko siya. I admit it, inaamin niya. And it was Yang whom I requested to lay ground or do the legwork of my going to China and getting into a new deal and new relations because of yung foreign policy ko. Nag-neutral ako para nakagalaw ako sa ibang. Kasi had you stick with America, then limitado ka because they would not enjoy you doing business. Galing po sa bigbig mismo ng Pangulo yan. Hindi ko po siya inaatake. Inaatake niya ang sarili niya at siya ang nagsabi niyan. Si Michael Yang daw po ang gumawa ng legwork papunta sa China. At si Michael Yang ang pinapasok ng presidente bilang economic advisor na banyaga na may problema tayo sa bansa ng China. Bagamat kaibigan natin ang maraming Chinese sa mainland, hindi po natin kaibigan yung ilang mga naghaharing uri dyan sa China, sa Communist Party, na walang ginawa kundi pahirapan at kunin ang ating karagatan, sagasaan ng ating mga kababayan at iwanan sa laot, at pagkatapos hut-hutin lahat ang isda, pinaghihirap ang ating pagkakain at ang pangingisda ng mga maliliit nating mangingisda. Why Yang Hongmin, also known as Michael Yang, citizen of China? Dahil po ba 20 years na silang magkaibigan? Yan po ang aabangan ninyo mga kababayan sapagkat tatanggalin po natin ang maskara nitong si Michael Yang. Natanggal na po yan kaya kaliwat kanan ang pagsisinungaling niya. Kaliwat kanan ang pag-iwas niya sa komite. 2 beses ayaw pumunta at ayaw pakilapa-admitin na nakatira siya sa Forbes. At nung dumating siya dito, ang una niya sasabihin, wala raw siyang kinalaman sa Pharmally at wala na siyang kinalaman kundi doon sa sinabi niya na dinala niya ang Pharmally sa Pangulo, sa kanyang kaibigan na Pangulo ng Pilipinas. Tama po ba yan? Ay lumabas nga mismo sa mga bibig ng kanyang mga alipores. Itong si Lincoln Ong na ayaw sumagot na nakabuntot sa puwet niya, kaliwat kanan, doon pa lang sa Pharmally 2017. Na inamin dito sa committee na siya ay interpreter lamang di umano. Ngunit kayo nakatira sa magagandang mga apartment at ang kotse, mamahalin na kotse na umabot hanggang 25 million ang mga kotse. Isang interpreter po ba yan? At ito po, ngayon ay ayaw na sumagot sapagkat tinuturuan ayaw na sumagot. Tignan natin hanggang saan naaabot yan. Sapagkat gumalaw na rin po ang Senado, Senate President Soto, lahat kami rito, we are going to answer yung sinasabi nila na pinapahirapan raw sila dito sa Senado. Dahil po ba noong 2015, pagkatapos po ninyo mag-substitute ng candidacy para sa presidente at bago po magsimula ang kampanya noong 2016, ang Pangulo po ay bumisita sa Xiamen, China, kina Michael Yang sa kanyang kumpanya at kanyang mga kaibigan. Ano ba nangyari doon? Hindi ko na po aabala sapagkat bawal pong tumanggap sa mga banyaga. At marami pong mga larawan makikita dyan na naandun sa China bago magsimula sa kampanya. Tataka lang po kami at ang buong bansa, bakit imbis sa pagtanggol, ang bansang Pilipino na nahihirapan ang pinagtatanggol ay ito mga kaibigan niya, mga banyaga. Bakit pinagtatakpan niya ang mga appointed niya? Dahil ba may utang na loob siya dahil lang kampanya sa kanya? Ang utang na loob po ng bawat mamayan na tumatakbo sa bansa ay hindi sa mga kaibigan, ngunit sa bansang Pilipinas. What happened po sa ating executive branch? Department Secretaries of the Department of Foreign Affairs, Department of Trade and Industry, pinalitan na ba sila ni Michael Yang na siyang naging secretary na naging talagang break the record na ngayon lang tayo nagkaroon ng economic advisor ng Pilipinas na pinakilala sa buong madla at siya po ang nangyari. Ano po ang ginagawa pa ng ambassador natin sa China kung ganyan ang gagawin natin? Pag-isipan natin ito ng maigi, ang ating foreign policy, ang ating pivot towards China was determined, possibly, by a Chinese national named Michael Yang.
because Yang was an intimate friend of the president and was granted access into the inner recesses of the palace, of Malacanang Palace, at sa corridors of power. Mangyayari ba sa China na isang Pilipino ay architect ni Xi Jinping ang kanilang economic situation o ng kanilang foreign policy? Walang maayos na leader sa anumang bansa, sa anumang lupalop ng mundo ang maaaring mangyari ganito. Kaya ito po ang kailangan natin hanapin at makita natin kung anong possibility na maaaring mangyari sapagkat there is no such thing as permanent visa status. This is pahiram lang po yan, pribileyo lang po yan, at pagka ito ay lumabas, ay maaaring makulong at ma-deport si Michael Yang. At sinasabi ko na puntahasan yan. Yan po ang maaaring maging huling hantungan nito. Meron po ako mga finding na partial report. Papakita ko muna sa aking mga kasama at saka po natin ilalabas sa lahat. Ito po ay partial report at ayokong gamitin pa itong misa na sabihin tapusin na naman ang investigasyon. Meron mo na marami na po dyan na malalagay. Si Michael Yang, si Christopher Lloyd Lau, ang Pharmally Pharmaceutical Directors and Officers na kasama sila Michael Yang, ang Pharmally Pharmaceutical na si Grisel Grace Mago, Moy Dargani, Twinkle Dargani, yung mga fraud na piniperpetrate, nito sila Lloyd Lau, sila Warren Leong. Yan po ang preliminaries na nakikita natin or partial report. Yung perjury, false testimony na ginawa nila Michael Yang, Lincoln Ong, Grace Mago, yung falsification of public documents under Article 171 of the Revised Penal Code na ginawa nila Warren Leong at tinulak si George Mendoza at Marvin Tangkintik na sabihin dumating ang produkto samantalang walang dumadating. Hindi pa nila nakita kung ano yung mga produkto na yan. Disobedience to summons. Ayan sila Lincoln Ong, sila Moy Dargani, Michael Yang at saka si Twinkle Dargani. Violation of bayanihan to heal as one act. Michael Yang, Lincoln Ong, Pharmally Pharmaceutical, Lincoln Ong, Mohit Bargani, Crystal Grace Mago. Disobedience to summons issued by Congress. Pharmally Pharmaceutical, Lincoln Ong, Mohit Dargani, Michael Yang, Twinkle Dargani. Ulitin at tinawin po, hindi lang po yung mga yan, pati yung mga accountants, kapag yan ay mabibisto natin ngayon. Ulitin at tinawin po ko po ito po ay panimula pa lamang, hindi katapusan po ito. Ito po lang po ang unang yugto ng pagpapanagot ng mga taong nangahas magnakaw sa kaban ng bayan habang nasa gitna tayo ng karimlan ng pandemic. Sinusubukan po nila ngayon pagtakpan ang kanilang karumaldumal na mga krimen. Abangan na naman. Sapagat habang hindi nag-iimbestiga ang krimen, tumitigil ang programa ng Pangulo na ang pangalan ay Talk to the Senators. Hindi na po Talk to the People. Yun na po ang kanyang ginagawa programa. Sumasagot sa Blue Ribbon. Hindi ko maintindihan kung bakit. Sa bandang huli, ang katotohanan ay mas malakas at ito ang siyang magtatagumpay sa huli. Thank you very much. And I'd like to call the Senate President for his preliminary remarks, if any. Mr. Senate President, you have the floor. I'm okay, Mr. Chairman. Thank you very much. I'm sorry, sir. I think you're in. Yes. Yes, sir. It's all right, Mr. Chairman. I am here to monitor. I'm listening. Thank you very much. I already said that this is a continuation. I now formally call to order. I've already banged the gavel before the start. And we have called this meeting to order, just in case people have not heard those words, but I did bang the gavel from the very beginning to call this meeting to order. Are there any senators who'd like to make any preliminary remarks? Now's the time. And then otherwise, I will start calling because we have a long list of witnesses that are going to participate this morning. The doctors have requested that they be allowed their say because they will issue their statements. Dr. Liachon, would you like to speak right away? Along with your colleagues? You're recognized. Before I call the other resource persons. Mr. Chairman, good morning to the other members of the Senate.
Yes. Dr. Lechon? While Dr. Lechon is trying to get back the connection, Pagkatapos, I'd just like to ask Mr. Kimbo if we have any new folks that you have to swear in. Otherwise, all those people that previously attended are reminded they're still under oath. Mr. Kimbo? Yes, Your Honor, we have new guests today. Dr. Carlimpin. And one more, Your Honor. Dr. Dante Morales, sir. Yes, Dr. Dante Morales. And then from Zuzu Construction Machinery Group Import and Export Trading, Mr. Ray Isidor Lenogon Gulyeban is here for the first time. And then Dr. Dante Morales, past President, Philippine College of Physicians. Only those, Your Honor, are the new attendees. Can you swear them in right away, please? Those who are here for the first time, kindly raise your right hand. Do you swear or affirm? Kindly turn on your camera so that things will be recorded. Thank you. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Dr. Morales? No sound. I do. Thank you. Dr. Limpin I do. and Mr. Gulyeban. Dr. Limpin and Dr. Morales has already been sworn in. And who's the other one? Mr. Kimbo? Mr. Gulyeban, Your Honor, from Zuzu. Yeah, this is the beginning of the other so-called suppliers from who's Suhao Construction, who I believe got over 2 billion pesos, if I'm not mistaken. On two occasions, he's represented here by Mr. Gulyeban, almost at 2 billion pesos, 1,898,000 pesos. Mr. Gulyeban has been sworn in. I don't. He's supposed to be present, Your Honor, but I don't see him right now. Mr. Gulyeban, could you please put on your video? Yan ba? He's currently present, but his camera is not on, Your Honor. He's present. Camera is not on. Can you speak on the microphone? I can see his name on the screen, Your Honor, but he neither speaks nor is seen. That's not enough. We have to show that. There you go. Ray Isidore Gulyeban. Yan na. Okay, just call him on the phone, and when he's ready, we will acknowledge that he has been properly sworn in, if he has been sworn in. Yes, Your Honor. All right. That is all, Your Honor. Yes. We are in pursuit right now. If Dr. Mr. Gulyeban, I can see that you're on already. Opo, Your Honor, naririnig ko na po. Can you turn on your camera, please? Sutsu Machinery Limited, Your Honor. Please punch the button on video so we can see you. Pakibuksan niyo po yung video ninyo. Ayan. Bukas na po, Your Honor. Apo. Nasaan po kayo, Mr. Gulyeban? Nasa Quezon City po, Your Honor. Ano yung opisina po ba yan ng inyong kumpanya? Apo, Your Honor. Dahan-dahan lang po ang pagsalita. Ano po yan? Apo, opisina po, Your Honor. Ng
Opisina to ng company, Your Honor, na nagpa-part-time po ako, Your Honor, ngayon. Part-time kayo. Nire-represent nyo ang Suhaw. Susaw. Socho Machinery po, Your Honor. Suso Machinery. Apo. Yun po ba? Yes or Apo, no? apo. Okay. Yes, Your Honor. Yes, apo. Thank you. We will ask you questions to be sure later on. Thank you po, Your Honor. Dr. Liachan, are you ready now? Or would you like to introduce your Yeah. other colleagues who will speak? I'm ready, Mr. Chairman. Please proceed. Yeah. Mr. Chairman, pagkatapos po ng huling Senate Blue Ribbon Committee, 2 linggo nakakaraan, nakita ko po at ng aking mga kasama ang lungkot at ang hard work at frustration ng mga senador sa takbo ng investigasyong ito na para sa akin ay ang worst corruption in the history of the Philippines kung mapapatunayan po. Because it happens in the pandemic involving the lead health agency at ang Department of Budget and Management in charge of saving us in this pandemic and accountable for the huge funds for healthcare workers, medical supplies, and other needs. Isang araw pagkatapos ng ating Senate hearing, nakatanggap po ako ng isang mensahe at tawag galing po sa isang past president ng Philippine College of Physicians. Siya po ang dati pong secretary ng Department of Health, si Secretary Esperanza Cabral. At sinabi niya, ang mga past presidents ng Philippine College of Physicians, ang 10,000 medical group na nagbibigay po ng lisensya sa mga internist at adult medicine ay sumulat ng isang indignation or pagtutol na sulat at call to action sa mga members ng Philippine College of Physicians at medical sector at ibang mga healthcare professionals. Nabahala ang mga medical leaders sa halaga ng involved na galing sa Department of Health at napalipat sa PSDBN sa halagang 42 billion pesos. Nakakalula, nakakapangilabot at nakakasuklang. Dagling nagmobilize ang mga past presidents at mga medical leaders. Sa ngayon, 600 na medical leaders at halos napaiyak kami sa tuwa dahil 6 na ex o dating mga Department of Health Secretary ang pumirma sa open letter na to. Si Secretary Esperanza Cabral, si Secretary Manuel Dairit, si Secretary Enrique Ona, Secretary Carmencita Riodica, Secretary Pauline Obial, Secretary Jaime Galvestan, 2 undersecretary, si Undersecretary Susie Pineda Mercado, Undersecretary Madeleine Valera. At nung October 11, last week po, nagkaroon po ng press conference na malawakan at ang pananawagan namin ay ang pagharang sa pag-usad ng hearing na mandato po na nanggagaling po sa executive branch at hindi pinapa-attend po ang mga cabinet secretary. Ito at ang amin pong kinalulungkot ay ang pagsira sa reputasyon ng mga nag-iimbestiga ng mga senador at sa halip ay napapagtanggol pa kung sino po ang dapat pong akusaduhan. At may parallel investigasyon po sa lower house para po i-negate ang mga findings po ng Senate Blue Ribbon Committee. Alam niyo, ang mga doktor ay tahimik na professional, ngunit nag-iba ngayon. Kung hindi niyo napapansin, dati sumasali kami ng mga doktor sa mga protesta na hindi sa politika. Sumama ang mga doktor noong 2012 sa syntax advocacy. Sumama po kami sa syntax advocacy ng alcohol, soda at ng universal healthcare. Para sa mga doktor, ang trabaho nila ay manggamot, mag-alaga ng kalusugan ng bayan, tumulong umiwas sa sakit kahit saan man mapatakbo ang nagpapatakbo sa pamahalaan. Ngunit alam ninyo, sa pandemyang ito, marami ang naglabasan na hindi maganda. Nakakabahala, nakakalungkot, nakakasakit ng loob, at sa katunayan, masamang masama. Kasi hindi lang hanap buhay ang nasasakdal dito.
Ito'y buong mismong buhay ng mga tao na nakasalalay. Ngunit sandali lamang, sabi namin, hindi na pangkaraniwang korupsyon ang nangyayari. Malaking salot o pandemya na ng bayan ito na kasing laki ng ating hong problema. Ngayon, nandito kami, nagingit-ngit, ngunit gusto pa rin namin pong tumulong kung meron pa ho tayong masasalbang pag-asa. Nag-aalangan na baka tawagin na walang respeto sa Pangulo at baka mapagalitan at mapagmura ng Pangulo o ng Presidential Spokesperson at sabihin hindi eksperto o gustong maghangad ng posisyon sa gobyerno o atakihin ng mga libo-libong mga trolls. Wala na po ang takot, wala na po ang pangamba, walang natitira kung hindi galit na napalitan ng bagong pag-asa. Hindi na kami nag-iisa. 1 week ago, ang Makati Medical Center joined in the collective call of medical communities for President Rodrigo Duterte not to block the Senate Blue Ribbon Committee into the Pharmally Pharmaceutical Corporation. In that letter, signed by the Board of Directors, headed by Dr. Saturnino Javier, and Medical Staff Association, expressed their support to their colleagues to taking their stand on the ongoing Senate inquiry involving the Department of Health, the Pharmally Pharmaceutical Corporation, and the procurement service of the Department of Budget and Management. May pag-asa ba ang bayang ito? May pag-asa pa ba kung ang mga doktor mismo ang ayaw pa rin makialam? Kaya ngayon, kami ay nakikialam at gusto namin po magsalita. Last year nang umarangkada ang kaso ng COVID sa first surge July-August sa mga hospital, hindi na kinaya po ng mga hospital, ng mga nurses, ng mga manong, ng mga nagsisilbi tulad din pala ito ng ating gobyerno. Hindi lang kaya kung hindi tayo pala handa sa ating global pandemic. Mga doktor at frontliners ang nagtatrabaho lang sa hirap at kahirapan nila ay sige pa lang habang lahat ng mga tao ay nasa bahay at hindi nakikita kung gaano ang sakripisyo ng mga taong ito. Masakit na isipin sa mga panahong iyon ay isang masamang plano pala ang isinasagawa. Tumawag po sila ng medical timeout at nagkaroon ng recommendation pero inabot po sila ng mga verbal assaults. Nung isang taon humingi ng doktor na ito, hindi madali ang paghingi nito, lalo na pirang pinasama at sinabing magre-revolution daw. Parang bang walang karapatan na ang mga healthcare workers humingi ng tulong o huminga man lang. Nangangamba ang lahat at nagdadasal hanggang ngayon umaasa na nawala na ang salot na virus na to at malamang mas madaling mawala kaysa salot ng korupsyon sa lipunan. Alam nyo, isang buwan ang nakaraan sa halip makinig si Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque, minura pa sina Dr. Maricar Limpin, ang Philippine College of Physicians, kasama si Dr. Antonio Dan sa isang meeting ng IATF. Kami po ay mamamayan ng Pilipinas at nag-aalok po ng tulong. Ngayong taon lalong lumalala at bakit? Kasi maliban sa COVID-19 virus, hindi na yata aalis at napabayaan, pinababayaan, pinauubaya sa mga tao na wala man lang malasakit sa kapwa Pilipino na nagkakasakit, namamatayan, namamatay, nagugutom dahil walang trabaho at dahil walang pambayad ng gamot dahil kapos na ang gobyerno. Alam nyo, hindi lang ho ito tungkol sa mga doktor. Ang ekspresyon ng indignation at call to action na ito ay hindi lang dapat galing sa mga doktor at health sector. Dapat galing ito sa lahat ng mamayang Pilipino, sa bawat membro ng Department of Health ng gabinete. Dahil ang sakit ng isa ay buhay ng iba. Dahil kung sakitin ng Pilipino, anong klaseng Pilipinas ang meron tayo? Kung hindi natin mabibigyan ng karapat-dapat na pansin at respeto ang kalusugan ng Pilipino, babagsak ang ating ekonomiya, ang ating seguridad, at katahimikan ng ating lipunan, ang edukasyon ng mga anak natin. Responsibilidad nating lahat ng pribadong sektor at ng gobyerno magtulungan tayo sa paglinis ng ating lipunan nang walang wastong maidudulot sa pag-unlad ng ating bayan. Linawin na natin ang ating pag-iisip, hanapin sa puso ninyo
iwas-iwas na nyo ang gawaing masama. Panghuli, sinusuportahan namin ang Senate Blue Ribbon Committee. Salamat sa inyo pong tapang, sa inyo pong hard work at pagsasakripisyo. Hindi madali ang ginagawa nyo. Sa pag-attend ko ng 12 hearing, nakita ko po ang inyong dedikasyon. Ayon sa Constitution, public office is a public trust. Ang pampublikong katungkulan ay pagtitiwala ng publiko. Ang mga opisyal ng gobyerno ay dapat managot sa mga tao. Dapat sila magsilbi lagi-lagi na may kahanga-hangang responsibilidad, integridad, katapatan, kahusayan. Dapat silang kumilos na may katapatan sa bayan, hustisya, mamumuno na may pagpapakumbabang pamumuhay. At ito ang inaasahan namin. Sana sobra o labis, wag lang kulang sa tamang moral values ng isang Pilipino. So let us help the good leaders and get rid of the bad ones. We have one chance to make a difference, and that is today. Once and for all, let's do the right thing for our country, for ourselves, for our families, for our children, and for our children's children. Namatay po si Secretary Colin Powell, ang dati pong Secretary of State, at sinabi niya na pangwakas ko pong sabihin sa inyo, leadership is solving problems. The day soldiers stop bringing you their problem is the day you have stopped leading them. Maraming salamat po, Mr. Chairman at sa mga senador. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you, Dr. Lechon. Before I pass it on to the others, I'd like to call Dr. Dante Morales. Did you want to make a statement, Dr. Dante Morales? Magandang umaga ho at salamat ho sa imbitasyon binigay ho sa amin. Gusto ko lang dagdagan ng sinabi ni Dr. Liacion. Alam niyo, hindi na nga 6 siyam na ho yung sinabi niya na galing sa DOH, no, pati Undersecretary, siyam na ho sila ngayon lahat. At over 600 nga ang pumirma na individually doon sa indignation statement ng mga past presidents of the Philippine College of Physicians. Pero hindi lang ho mga past presidents, pati ho mga iba-ibang doktor at saka nurses sasama ho dito, pati technicians, pati mga manong at manang namin ho, isasama na ho lahat dito. Gusto ko nang biglang diin ho na gusto lang ho namin makita ang transparency at accountability. Makita ho natin ang mga katotohanan sa ginagawa ho ng Senado na pag-iimbestiga sa mga kinauukulang mga tao na may responsibilidad sa mga nangyayari. Gusto ko lang dagdagan po yung sinabi ni Dr. Liacion at tatlo ang sinabi niya. Pang-apat ho doon, kung meron hong marami na kayong testimonya at kung meron kayong substantial evidences na makalap at makuha ho, saan ho ito, kung ano man ho, padala na ho ito sa DOJ, Department of Justice, para sa prosesong gagawin ho. At kung kailangan ho mararapatin at kailangan gawin sa ombudsman ho, yun ho ang call to action ng aming samahan, yung indignation letter. Nandiyan ho si Dr. Maricar Limpin at magsasabi ho rin siya na meron ding statement ang Board of Regents of the Philippine College of Physicians to represent or to speak on behalf of the PCP. At sinabi ho doon ang 6 points na kailangan ho at sinabi ho ang mga kailangang gawin ho at hinihiling na gawin ng gobyerno at ng Senado upang malutas at malaman ho namin ang katotohanan sa mga nangyayari ito. Gusto kong sabihin sa inyo na bukod ho kay Dr. Esperanza Cabral, Dr. Eugene Ramos, isa ho sa mga nangunguna rin ho yan, at mga kasamaan ho namin Dr. Turalba, Lingling Uy, at Dr. Liacion, at marami pa hong iba. Yun ang gusto kong sabihin. Maraming salamat. Thank you, Dr. Morales. Thank you very much. And we applaud your bravery and courage, and for kailangan na magsalita talaga ang mga Pilipino. Kung may silang hindi nakikita, hindi tama, dapat magsalita. At ang mga doktor ay usually very, very quiet at talagang gusto lang maggamot yung mga yan. Pero ngayon talaga kumikilos kayong lahat. I'd like to call Dr. Maricar Limpin, President of the Philippine College of Physicians. Dr. Limpin, are you ready? Yes po. Good afternoon po, Your Honor, to everyone here sa Senate po ngayon. And I'd just like to relate to you yung sa loobin ho namin, mga healthcare professionals po. And I'm representing basically ito pong
statement po na ito na aking pong babasahin is actually signed by 45 health professional organizations, no? So hindi lang po Philippine College of Physicians, kung hindi naririto rin po, kung pwede po, if you will allow me, yung mga pangalan, banggitin ko po ang pangalan ng mga organisasyon. Philippine College of Chest Physicians, Philippine Society of Endocrinology, Diabetes and Metabolism, Philippine College of Geriatric Medicine, Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases, Philippine College of Hematology and Transfusion Medicine, Philippine Society of Medical Oncology, Philippine Heart Association, Philippine Society of Nephrology, Philippine Rheumatology Association, Philippine Society of General Internal Medicine, Philippine Society of Gastroenterology, Philippine Neurological Association, Philippine Society of Allergy, Asthma and Immunology, Philippine Society of Nuclear Medicine, the Child Neurology Society, Philippines Incorporated, Philippine Psychiatric Association, Private Hospitals Association Philippines, Philippine Society for Child and Adolescent Psychiatry, Philippine College of Occupational Medicine, the Pediatric and Adolescent Gynecology Society of the Philippines, Pediatric Nephrology Society of the Philippines, the Philippine Association of Medical Journal Editors, Philippine Society of Hospice and Palliative Medicine, Philippine Ambulatory Pediatric Association, Philippine Society of Experimental and Clinical Pharmacology, PGH Physicians Association, Philippine Society for Reproductive Medicine, Philippine Academy of Pediatric Pulmonologists, Society of Pediatric Critical Care Medicine, Philippine Society of Venereologists, Philippine Society for Developmental and Behavioral Pediatrics, Philippine League Against Epilepsy, Philippine Pediatric Dental Society, Philippine College of Emergency Medicine, Philippine Dermatological Society, Philippine Society for Cervical Pathology and Colposcopy, Philippine Thyroid Association, Philippine Academy of Occupational Therapists, Orofacial Pain Association Philippines, Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity, Philippine Academy of Rehabilitation Medicine, Philippine Society of Sleep Medicine, Diabetes Philippines, at saka ang Philippine Pediatric Society. So kami po, Your Honors, nagsama-sama ho kami para iparating po sa inyo po at pati na rin po sa ating pamahalaan sa administrasyon yung ang aming pagkalungkot at pagkabagabag sa mga narinig ho naming alleged corruption related po sa pagbili ng mga pandemic supplies. Remember kami po yung talagang nasa front, no, ng pandemic na ito, and as we risk our lives, no, for our fellow Filipinos who have actually fallen ill because of COVID-19. And as many Filipinos suffered and died from COVID-19, talaga naman pong hindi po kami makampante sa naririnig namin na baka may mga tao po who may have actually exploited this situation. And therefore, we cannot remain silent on this matter, dahil ang pera po mismo ng mamamayang Pilipino ang ginamit po para dito sa pagbili ng mga pandemic supplies. Of course, we cannot say that we are experts sa mga ganitong mga ganitong matters, no? We are not. But as healthcare professionals, we want to stand firm for science during this pandemic, and we want to continue fighting for the rights of all Filipinos to proper healthcare services, especially the underprivileged. And as we stand for science, of course, we want to know the truth, and the people deserve to know the truth. Therefore, we decry any attempts to withhold testimonies and cover up what really happened. So, Your Honors, we really call, ang panawagan po namin ay for transparency, exigency, and accountability. In particular, I hope na dumating po ito sa ating Presidente. We would like to call on the President not to obstruct the testimony of material witnesses to any investigations. For after all,
Hindi naman ho nangangahulugan siguro na kapag tinawag ang mga taong ito ay hindi naman ibig sabihin na talagang people the truth behind dito sa mga allegations na ito. And therefore, we also call on all government officials to support the call for truth, ensure that the wheels of justice grind swiftly and surely, and provide testimony when sought. We would like also to call on the Senate to please complete the inquiry swiftly and with utmost diligence to get the truth behind the alleged corruption. Then, kung necessary po, if you see that there is enough evidence, then pass on this case before the Department of Justice or even at the Ombudsman at the soonest possible time. And then, may panawagan pa rin po kami and this time to the Department of Justice na sana po if the case will be passed on to them for them to conduct an immediate, impartial, and thorough investigation of the case. So on this note also, maybe we would like to probably suggest para po maalis po sa atin mga mamamayan at sa ating lahat ang pagdududa na maaaring may cover up or anything katulad ng mga ganitong mga mungkahi, we would like to suggest na sana siguro it's time to create an independent body na siyang gagawa ng investigation para po hindi po mapulaan ang ating gobyerno na meron pong pagtatago na gagawin. We would like also to call on the ombudsman if with enough evidence to file the appropriate cases against all those responsible for any corruption. Of course, nananawagan ho kami sa lahat ng mga Pilipino regardless po kung ano po ang ating political affiliation. Dahil kailangan ho tayo magsama-sama dito para malaman po natin ang katotohanan. Let us all join hands and support the search for truth. So, at ito po ang tamang pagkakataon para tayo po lahat ay magtulong-tulungan at all of us, we need to get our acts together. Thank you po, Your Honor. Thank you very much. Before I make a comment, I just want to tell you, I'd like to turn over to the senators if they have any questions for the doctors here. Are there any questions from the Senate, from the members? No questions. I just would like, therefore, as chairman of the Committee on Blue Ribbon, I'd like to say na nagpapasalamat po kami sa inyo. Narinig po namin ang sinasabi niyo lahat ng mga doktor. Napakahalaga po niyan. This is a milestone in our country na ngayon ko lang nakita na lahat ng doktor are up in arms. Ang dami-dami yung sinabing mga different colleges. Hindi po mga objects yung mga taong yan. May mga isip, may mga damdamin, at may kalayaan sa kanilang puso. At everybody from thoracic surgeons, thoracic folks to pediatrics to everybody ay nabanggit nyo na halos ang mga various disciplines ng ating mga doktor. Ito ay talagang tarok sa puso ng mga doktor sapagkat nakikita nila araw-araw kung hindi nila magampanan ang kanilang tungkulin, kung wala silang sufficient na proteksyon, ay talagang maapektuhan ang ating healthcare system at maaaring mag-collapse. And that is why I commend you. You are a fundamental part of our vibrant democracy. Maraming salamat sa inyong pagsasakripisyo at pagmamalasakit, sa inyong dedikasyon para sa taong bayan at walang pagkakapaguran na pagsiservisyo. We are overwhelmed by the state's expression support by the many medical societies and the medical disciplines. With your help and vigilance, I can assure you of our industry and our part in order to exact accountability in public office among the public officers. Dr. Limpin, Dr. Liachon, and Dr. Morales, please assure your members that we hear you loud and clear and that we are going to do the necessary things without any color of politics. It's just that we would like to be left alone. You're right. Dapat wala nang mga nakikialam na hindi naman karapat-dapat pagbumumarahin ng mga doktor o pagbumumarahin ng mga nurses na nagpoprotesta at aatakihin pa sa
pag nagmi-meeting kayo, I understand that something happened between you also and the spokesman of the president. Siligaw-sigawan kayo at lahat. At let me just point out that we hear you loud and clear and we support your position, your activism. Not because it favors us, but because it favors the right of the people to be heard, their grievances, and certainly the higher call of exercising democracy. Democracy is not a term. It is means that everybody must be involved because I'm not going to use the government of the people, for the people, and by the people. Without the people, walang mangyayari sa demokrasya. It is an empty shell of a government. And I'm glad that personally that you're all coming out. By the way, habang nagsasalita kayo, may demonstrasyon sa labas ng Senado, may motorcade, yung mga humarap na rin dito dati, yung mga healthcare workers, kinalabit ako ng aking staff, ayan makikita ninyo sila, mga healthcare workers na nasa lansangan. At ayan ay kasama dyan ang mga sila Eleanor Lenny Hara, Doctor, shape up, defeat COVID-19, and I'd like to quote from what they said here. Ang sabi nila, ang request nila ay Duterte's lawyering for the corrupt official reveals how he tolerates and condones massive corruption in his government and seems like a desperate move to hide his role in this. His very rude tirades against Senator Gordon and Senator Lon and his issuance of an executive order prohibiting executive officials to attend the Blue Ribbon Committee hearings are aimed to conceal the truth and protect him and his cohorts. Yan po ang kanilang statement na pinadala rito. I have to read it. At natutuwa ako tumalabas sa mga tao ngayon. At kasama rin po si Robert Mendoza, na National President of Alliance of Healthcare Workers. Na narinig na natin sila dyan nung sila ay mawala ng SRA. At naandyan po sila, kilala na natin lahat yan, nila Senator Ontiveros, si Senator Pangilinan, na nakausap na namin sila sa umpisa at mulit-mulat sa umpisa. At saka of course si Ms. Maristela Aben Nohar, President ng Filipino Nurses United. So lahat ho yan ay nagsasama-sama sa mga nangyayari ngayon, hindi dahil nagpo-protesta sila sa Pangulo per se, nagpo-protesta po sila sapagkat niyuyurakan ang malayang pamamahayag ng demokrasya, ang matuklasan ang mga katiwalaan na dapat malaman ng tao at managot ang dapat managot. Yan po ang essence ng Committee on Accountability and Public Officials. At ito ay nasa television, makikita nyo kung kami naglalaro dito ng politika, malalaman naman ninyo. At nakikita nyo ang talagang pagpasok talaga, ang paggamit ng tinatawag na fake news, paggamit ng mga trolls. At nakita na namin ni Senator Drilon na mayroong mga badges na maraming mga workers na nakikita ninyo sa isang departamento ng gobyerno, hindi natin malaman kung anong ginagawa. Halos 1,647 ata yun, kung hindi ako nagkakamali, na binabayaran ng gobyerno, hindi malaman kung anong ginagawa for the last 6 years. Na walang ginagawa kundi palay ko mag-organize at magdikta ng trolls sa ating mga kababayan. So so my fellow citizens, mga doctors, we salute you, we respect you, the nurses, the healthcare workers, and thank you for your service to our country. Please stand by in case you may get some questions later on. I would now like to call, with the permission of the group, I just also like to mention here, I just handed here, the Vincent's Policy Center, other institutions like the UP College of Law, different classes there, St. Paul's University, Shape Up, San Beda University, class of 62, Philippine College of Physicians, Philippine Bar Association, Bishops Businessmen's Conference, Investment Houses Association of the Philippines, FINEX or Financial Executives Institute of the Philippines, Judicial Reform Initiative, Management Association of the Philippines, Makati Business Club, Shareholders Association of the Philippines, Ateneo de Manila University, Ateneo de Naga University, Ateneo de Zamboanga University, Xavier University, Ateneo de Cagayan, De La Salle University, De La Salle Philippines, and Makati Medical Center, St. Luke's, Health Professional Organizations, Filipino Nurses United, 2, Filipino Nurses United 1, again, Child Rights Network, Chamber of Commerce of the Philippine Islands,
I think na nagsimula pa yan ng late 1800s. And they all support the pursuit of fruit. Makati Medical Center, nakikita nyo yung mga lumalabas yan. Now, let us now proceed with the investigation. Let me just call so that we can start. Mr. Abrea. Mr. Abrea, you have had the COVID, and would you like to make a statement now, please, concerning your Thank you, testimony? thank you, Mr. Chairman. My last attendance or appearance sa Senate Blue Ribbon Committee, I already tested positive po noong September 24. And unfortunately po, pinatawag din ako sa Congress. Umattend pa rin po ako noong September 27. Pero hindi na po talaga kinaya kasi lahat ng symptoms po, Mr. Chair, ay nagkaroon ako maliban sa hirap ng paghinga. So talagang sumakit ang ulo ko, nahilo ko, nasuka ko. Kaya nagpapasalamat din po ako sa Quezon City government, sa Health Department. Kasi po, Mr. Chair, pinasundo po ako ng ambulansya para ma-check up po ako. So yun lang po. Gusto ko lang din po ipaalam na seryoso po yung severe po yung symptoms na naranasan ko the last 2 weeks po. At dahil po sa mga na-miss ko na sessions, pinanood ko po siya. Unfortunately po, yung sa Congress po, hindi naging maganda ang aking experience dahil sa akin po nila pinapasagot kung bakit po nag-iimbestiga ang Senado at bakit mahalaga ang due diligence. Na-lecturean din po ako ng isang congressman tungkol sa Bayanihan 1. Kaya gusto ko pong simulan ng kung okay lang po, Mr. Chair, meron po akong few slides to clarify and to put things in context pagdating po doon sa due diligence, sa management's responsibility at sa auditor's responsibility, Mr. Chair. Yes, just to give you a background, you are a certified public accountant. May I ask you some questions, if I may? Yes, Mr. Chair. Man. I suppose we're talking about taxes here, right? And you know na nahihirapan kaming kumuha dahil dito sa Bank Secrecy Act, ginagamit na pangkubli itong Bank Secrecy Act, no? Na hindi raw kami pwedeng pumasok, pero meron tayong gagawin sa mga susunod na mga yugto. Sa inyong experience, how much estimated taxes could the government collect from Pharmally and all its suppliers if they cannot show supporting documents? Mr. Chair, base po dun sa mga nadeklara sa financial statements, whether tama po to o mali, dahil ito po ay napirmahan at nasumite at subject po sa perjury ang management at ang auditor, aabot po siguro sa mga 2 billion, 2 billion po in taxes. Halo-halo po to, income tax, value-added tax, documentary stamp tax, improperly accumulated earnings tax, pati po donors tax, sa lahat po ng mga nadeklara po sa audited financial statements, kasama po yung sa mga suppliers po, Mr. Chairman. Mr. Chairman, na-mute po kayo. 2 billion piso aabot ang sinasabi mong estimate. Base po sa mga nakadeklara po sa audited financial statements. Kaya po mahalaga po na makita natin yung mga source documents kasi po base po sa ating tax rules and regulation, lahat po ng expenses kasama yung 7.2 billion na purchases, kapag hindi po nila napakita ang source documents mula sa kanilang mga suppliers, ito po ay masasubject po sa tax at pati po yung mga suppliers, pwede din po silang makasuhan ng tax evasion kung hindi din po nadeklara sa BIR, Mr. Chairman. Katulad halimbawa nitong unang-una palang sultada na umorder, nagkaroon ng purchase request at kaagad-agad within 24 hours, hindi pa nga napipirmahan yung batas ng presidente. March 24, nag-usap na si Lincoln Ong at saka si Mr. Lau. Yan ang nakalap namin sa testimony ni Mr. Lincoln Ong. Nag-usap sila March 24. At noong March 25, ayon kay Crisel Lagos, Mago, ay lumabas kagad na nakita kagad na nag-deliver sila. Natanggap niya yung kanyang tinatawag na purchase yung kanilang request for quotation, RSQ. At ang nangyari, RFQ, at ang nangyari
natanggap niya ng mga 2:30 in the afternoon yung request na yon at karaka-raka ay nagpadala kaagad ng delivery within the next 3.5 hours. At pero lumabas sa pagpapaliwanag ni Mr. Lincoln Ong na nanguha sila di umano sa isang kumpanya na nangangalan gobyerno ng supply ng masks sa isang kumpanya na nangangalan Tiger Philippines Marketing Corporation na nag-markup ng 23.90 or markup of 590 from Green Trend Trading International umabot ng 11,950,000 at ito ay pinasa. Ang kuha naman nila sa Green Trends ay 9 million. So lahat ng pasa niyan may buwis na babayaran. Tama po ba yan? Tama po, Mr. Chairman. Anong babayaran buwis doon? Meron po siyang 12% value added tax, income tax, at meron din pong expanded withholding tax, Mr. Chairman. Actually po, Mr. Chairman, na-forward po sa akin ng Senate Blue Ribbon Committee yung audited financial statements ng Tiger Marketing. At malinaw po sa kanilang audited financial statements, nasa 3.5 million lamang po ang dineklara nila sa BIR. At sa tingin ko po nung isang hearing ay 3.5 million lamang ang ano? ang dineclare po na sales. At alam ko po, inamin naman nila nung previous hearing. Ang sales nila, 3.5 million pesos lang ang sales. Opo, ang dineklara po sa BIR ng 2020. Yun Nung ang taon benta na ng nag-supply po 2020. sila kay Pharmally. Okay, go ahead, continue. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin po, hindi po nila dineklara yung sinupply po nila kay Pharmally. At ito po ay grounds for tax evasion dahil higit 30% po ang in-under-declare nung Tiger Marketing. Base po dun sa audited FS na pinorward ng Senate Blue Ribbon Committee sa akin, Mr. Chairman. Well, I'd like to get Tiger Philippines. Ano ba sila? Si Albert C. ba yun? Albert C., Stevenson C., and King Jing Ke. Yung inyong foreign partner, at saka si Xiao Xing Sang. Saka si Brian Ong. Mr. Albert C., narinig niyo yung pahayag. Ang inideklara niyo lang ay 3.5 million pesos. Pero nakapagbenta kayo ng 11 million ba? Tama ba yun, Mr. Abrea? 11 million, pero pinahayag lang 3.5 million lang. Opo, Mr. Chairman. 11.9, kulang-kulang 12 million. Hindi nyo dineklara. Are you a Filipino citizen, Mr. Albert C.? Yes. Filipino ka. So, tinatanggap mo, hindi ka nagbayad ng buwis. Hindi mo dineklara. Hindi po. Hindi kayo Namin na po nagbayad. namin na po namin yun. Inamin nyo na. Naamin po. Inamin o na-amend? Naamin Nag-amend po. na daw po. Naamin. Your Honor, naamin na po. Na-amend din nyo yung filing nyo ng income tax. Paano Opo. nyo in-amend? Nadudoktor pala yan, parang goma, no? Dineklara nyo 3.5 million, tapos in-amend nyo. Anong binayad nyo? In-amend nyo finally. Di ba pag nakapagsabit na, hindi na ma-amend yun, Mr. Abrea? Mr. Chairman, pwede po mag-amend kung hindi pa po nagsisimula ang audit ng BIR, Mr. Chairman. In this particular case, nagsimula na ba ng audit o natapos na ang audit? Sa pagkakaalala ko po, ang sabi po ni Commissioner ay may audit na po. So si BIR po ang makakapag-confirm nun, Mr. Chairman. Well, again, just for the sake of sa mga publiko, ito ang sinasapit natin pag ayaw papuntahin ng gobyerno yung mga tiga-BIR na dapat sinisingil yung mga tax dito sa mga taong ito. I know Cesar Dulay wants to attend, pero tatanungin natin siya in absentia. Nag-imbestiga na siya sa mga tweet, Mr. Abrea. Huli na itong pagbabayad, correct? Kung nasimulan na po ang audit ng BIR, Mr. Chairman, ito po ay
ma-assess na po at grounds na po for tax evasion kung more than 30% po ang na-under-declare ng taxpayer, Mr. Chairman. Kaya nga, so balikan natin si Albert C. Mr. Albert C. Mr. Albert C. Sabi nyo, inamen nyo, nagbayad ba kayo ulit? Opo. Anong binayad mo? Anong binayad ninyo po? Sa magkano po? Malinaw po ang tanong ko, ano po ang binayad ninyo pagkatapos yung inamen? Binayad? 553,886.88 po. Yung amended VAT Yung return. agos, ano ba? Kalating milyon? Anong binayad Opo. nyo? Ano yon? 12%? Bat? Opo. Ha? VAT return po. VAT return. Pwede mo pakitigan mo lang yung maskara mo? Can we request Mr. C to remove his mask? We can Kaya, hardly sinabi understand. ko na po. O sige, ano yun? VAT return po. Ha? Amended VAT return. VAT. Opo. Yung amended annual income tax return. 1,138,680. Nagdagdag kayo. Kailan nyo Opo. inamen? Kailan September 24 po. Ha? September 24. Pagkatapos kayo mahuli dito sa Blue Ribbon Committee. Tama ba yan? Nung lumabas dito, dali-dali kayo nagbayad, inamen nyo. Tama, Mr. Albert C? You're under oath. Walang masamang aminin mo. Inabol mo eh. Opo. So that means, may pakinabang naman pala Blue Ribbon Committee noon. Napilitan kayo magbayad ng totoo. Tama ba yun? In behalf of the Filipino people, we thank you for amending. Pero nagtangka kayong mag-avoid, right? Or mag-evade. Tama ba yung tax na yun sa computation mo? Wala na ba silang ibang babayaran tax, Mr. Cabrera? Mr. Chairman, wala po akong access dun sa amended return ng Tiger Marketing, Mr. Chairman. Tiger Marketing, Mr. Albert C., will you please submit to us the documents that you paid? What do you want from them? Yung amended income tax return at VAT returns po, Mr. Chairman. Will you submit it to the committee, please? Yes, Your Honor. We will. Will you submit it now by way of an email to the Blue Ribbon Committee so we can proceed post-haste? Ang bilis natin magawa. Albert? Yes, Thank yes, you for Your your cooperation, ha? Honor. Yes, Honor. All right. What about yung binilihan nyo? Yung Green Trends? Trading International. Ang amount binili nyo, 9 million. Tama ba yun? Albert? Yes, Your Honor. Nawawala. So, binili mo sa kanila. Opo. Kailan mo Yes, Your Honor. binili? March 16 po, 2020. March 16 mo binili. 2020. Kailan in-order mo yan? Paano ka nag-order ng ganyang karami? Alam mo na ba na nag-order na sa inyo ng ganong karami na kailangan? Albert, may nagtuturo sa'yo sa harap mo, no? May kasama ka dyan, di ba? Wala po. Uy, nakikita ka kita, kinakausap mo eh. Alam mo ba yung 10 Commandments, di ba? Nakalagay doon, thou shalt not bear witness, false witness. Oh. Nag-order ka ng 9 million pesos, March 20, March 25 ka mo, di ba? 16 po. 16. March 15. March 16 po. 16, 1-6. Opo. At Okay. March 12 po, 16 din. March 12 po.
No. March 12 or March 16? Dalawa po. Tig 500 po pieces. 500,000 pieces? Ilan ang Bali quantity? po total po, Excuse me? total po 1 million po. Ang in-order mo? Opo. 1 million lang? Opo. So magkano ang unit cost nun? Bali, 18 million na. 9 million po. 18. 18 po. 18 pesos. Tapos pinasa sa iyo ni Green Trench ng magkano? 18 pesos mo kinuha. Tapos pinasa mo ng 23.90 sa gobyerno. Tama? Pharmally po. Ilan ang binasa mo Pharmally sa po. gobyerno? Pharmally po. Sa Pharmally po. Ilan sa farm? Ilan nga? Saan yung order nila sa Pharmally? Ayan, listahan yan. Yan yun po. Ano po, bali sa Pharmally 900 pieces. 900,000 po pieces. 900,000 pieces. Opo. At umabot ang halaga, binigay mo 900,000 pieces? Opo. Nagkakahalaga na magkano sa total? 21,510,000 po. Ilan? 21,510,000 po. 81 million. 21 million po. Bukas mo yung bibig mo. 81 o 21 million? 21 po. Yun, 21 million. Million po, million. Ha? 21 million po. Kaya nga, 21 million. Million po. Yun. Yun ang pinasa mo sa Pharmally. Pharmally po. Magkano ang binayad na VAT? But total. $21 million. Nagbayad ba kayo ng VAT? Yung pinasa nyo? Opo, nagbayad po. Magkano? Yeah. Bakit hindi ka handa? 2,304,642. 2,300,000. 300,464. 642. 2 million? 2,300,400,642. Ang gulo mo naman, 3 million. 2 million, 2 million po. 300. 2 million po. 2 million po. Hindi, ano yung total? 2 million po yung total ng Sabi 2 mo, million 2,340,000? 4,642. 3,400,000? 2 million po. Ito nga, 2 sinasabi million po. ko 2 million. Ilan ang binayad mo total? 2,300,000. 4,642. Yung total po ng VAT. 2,346,000 pesos and 52 centavos. 4,000 lang po. 4,000. 304,642. Mr. Abrea, can you help me out here, please? Ang sabi po ni Mr. Albert ay 2 million, Mr. Albert, correct me if I'm wrong, 2,304,000. Yes, yun. Ano yung butal? 304,000. 642. 642, Mr. Chairman.
Yes, would that be correct? Sa 21 million sales po, Mr. Chairman, Yes. mas malaki po siya sa 12% VAT. Paano nangyari yan? Ang 12% VAT po ng 21 million ay 2,250,000 lamang po kung based sa gross amount. Mukhang magulo yung papel mo. Siyempre, tatanggapin ng gobyerno yan pag sobrang binayad mo, di ba? Okay, let's go to another point. Mr. Chairman, Yes. may I Yes, just, yes, very quickly. Kasi pa-move forward tayo kay Mr. Albert C. Now, I want to move back a little further. Matanungan natin kay Albert C. Kanino naman siya kumuha ng supplies? Because remember, during the last hearing, Mr. Chairman, we presented to you several shipments that arrived at the Bureau of Customs. Now, we'd like to find out from Mr. C, saan nanggaling yung supplies niya na binenta niya sa Tiger Field and eventually landed sa Pharmally. Mr. C. Thank you, Mr. Chairman. Kaya nga natin tinatanong dahil gusto natin malaman kung saan nanggaling yung mga supplies. Yes, sir. Sa Green Yes, Trades that is correct, Trading. Mr. Chairman. Sa Green Trends nanggaling. So, hindi ikaw nagpapasok? Ano ba sinasabi mo sa amin? Hindi po. Tiger Field. We don't have green trends, Mr. Chairman. We have called him and we have already ordered that they come over. Mr. Kimbo, what is the status of our request to Green Trends? Your Honor, the subpoena could not be delivered or because the addresses given us were fake. Fake addresses. Non-existing addresses, Your Yes, Honor. but we corrected that last time. We said to do diligent search for the people in Green Trends. We were told that there was nobody living in that area, right? Yes, it was either there was no one of such name living in that area or that the address that were submitted to the SEC did not exist at all. Mr. Albert C., ano ba katotohanan? Meron ba talaga nagbigay sa'yo ng Green Trends? Albert, huwag mong patayin yung video mo. Mr. Albert C. Yes po, yun. Ha? Yes po, yun. Ano yes? Totoo may Green Trends? Meron ba talaga? Meron po. Ano ang Green Trends? Nakilala mo? Ano po? Anong pangalan ng kausap mo sa Green Trends? Company lang po yung kausap namin. Sino? Nag-contact kami through connection with Chinese business community po. Ano Chinese business community? Negosyante ka. O Si bibig ka, babayad ka, may kausap ka. Ano Chinese business community? Mr. Chai po. Mr. Chai. TSAI. TSAI po. TSAI. Anong first name? Anong address? Hindi po, wala po namin ano eh. Ano? Mga maligno ba yan? Babayad ka ng 21 million sa taong Chai lang ang pangalan? Mr. Chairman, baka Yes, sakali sir. makatulong. Go ahead, please. Yes, salubungin na lang natin kasi we have sa records namin, merong total importation yung certain firm, one link. March 17, March 18, March 20. Now, sinulatan po natin si Commissioner Guerrero. Hindi na tayo sinagot. Kasi ang tanong natin sa kanya, because we have all the codes na pumasok sa through the Bureau of Customs, one link trading and AG&A, general merchandise. Meron tayong mga entry numbers, and so we inquired from the Bureau of Customs through Commissioner Guerrero kung sino yung mga consignees. Kasi chances are
Dito nang galing talaga lahat yung supply na napunta sa Pharmally. Naputo lang tayo sa green trends, but I even doubt if there's really green trends as averred by Mr. Albert C. So kung sasalubungin natin and we'll ask, because we have the registration documents of One Link, and they were able to ship PPEs, face shields, face masks for the period of March 2020. And since March 25, 26 yung delivery ng Pharmally, chances are, dito nang galing lahat yan, from China din. One Link Trading, certain Maria Carolina de la Rama. Single proprietorship ito, Mr. Chairman. So probably we can, Senator Lacson, One Link. One Link, O-N-E, and then another word, L-I-N-K. Correct. Trading. One Link. And Carolina Maria Carolina de la Rama. de la Rama. Yes, baka sakali maisalubong natin, we'll really get to the bottom of yung That's what I'm source. trying to do. And precisely, I agree with you that this is a mysterious green trend. Hindi niya masabi ko ilan eh. You cannot deal with a phantom. Green trend, walang Wala. this Walang is fake address. Mr. Chairman, fake address yung green trends eh. Kaya nga, This is that's what I'm address. trying to establish in the examination of Mr. Albert C. And by the way, Yes. I'm going to warn Mr. Albert C. If you're lying, we'll put you in contempt. And you can join Mr. Lincoln. Albert? Meron bang green trends o wala? Albert C., for the last time, I'm telling you, do not shut down your Yes, video. Your Honor. Buksan mo yung video mo. Yes, Your Honor. Anong yes, Your Meron Honor? po. Ha? Meron po, Your Honor. Hindi mo kayang iharap dito yung green trends? Paano kayo nag-kontakan? May telepono ka? Bigay mo sa akin yung Chemist telepono. po. Bigay mo sa akin yung telepono ngayon din. Anong Wala address po. ng telepono? Wala You're po lying. phone. Wala po kaming phone case. Paano kayo nag-uusap? Walang telepono, walang address. Niloloko mo ba ang committee? Gamit po yung sa Chinese community po, Your Honor. Ano yung Chinese community? Ba't nagtatago ka sa Chinese community? Meron kayong secret code? Hindi Ano? You're putting the Chinese community in a very bad light. Sino sa Chinese community? si Mr. Chai po. Pwede ko ba sabihin, therefore, yung Chinese community is just a term that you're using para pakita mayroong mga smuggler sa Chinese community na hindi dumadaan ang pera sa customs at kinukuha na lang ninyo, dinideliver na lang sa inyo? Naglulukuhan tayo rito eh. This is the Senate of the Republic of the Philippines you're talking about here. You're talking here, Will. What is the truth? Additional information, Mr. Chairman, if I may. Yes, please, go ahead. Yeah, maybe I don't know if I move to issue a subpoena to Mr. Jeffrey Manalo because he is the customs broker who also brokered for Pharmally Pharmaceuticals. Aside from One Link, AGNA, General Merchandise, nag-broker din siya sa Pharmally Pharmaceutical, and he is an accredited customs broker sa Bureau of Customs. So probably we can, more or less solve the mystery if we invite Mr. Jeffrey Manalo and find out kung sino talaga ang source. Quite frankly, Mr. Lacson, I think the idea is that there were really no importations. Nag-imbak na sila dito ng marami noong pang January or December. Na-anticipate na nila. Kaya nung dumating dito, kunyari lang, nag-i-import sila because walang maibigay ang customs sa atin na import documents. Meron ba naibigay sa iyo, Senator Lacson? Yes, sir. There are entry numbers that we have, from our own sources.
And we wrote Commissioner Guerrero to provide us more details about the entry numbers. I can mention it for the record, Mr. Chairman. Ano? Please do that, please. 2020 PO3. 2020 See? PO3. Yes. PO3 is a code for MIP or MICT. is a port, no? Yes, So Manila the International. code number is C0037644. 300. C Charlie C Charlie. 0037644. That's one shipment. That's one entry. 644. Yes. Another entry. The second entry is 2020 PO3, the same port. Ano? Yes. C again C 0038050. Yes. The third one is 2020 PO3 Z 0038725. Yes. We're taking a picture of it here. 2020 Next is 2020 PO3 C 0038766. Where did you, may sumulat siya dito, Senator Lacson. Sino yan? Nakasulat dyan. Pwede mo ba sabihin? Ako yung sumulat sa Bureau of Customs, Mr. Chairman, based on the information that we got from our own sources. Ano? So these are official entry numbers. And they have not replied to you since then. Ang pagkaalam ko lang, Mr. Chairman, bawal mag-attend, pero hindi bawal mag-reply. That's correct. So they have not replied, sir. They have not replied. My letter is dated October 4, 2021. It is very obvious that the difficulty of getting not only the people to attend, who should be helping the government, such as the Customs Commissioner, I know him to be a good man, as far as I know. I don't know what has happened. But if he is allowed to attend, I'm sure he's going to make this revelation. So I urge Commissioner Guerrero to attend. He's not a member of the cabinet, but I don't think the president. Maybe the president can, in his when he's in his right mind or he's in lucid interval, he knows that he cannot prevent the cabinet from attending unless it's a matter of national security or it's a matter of diplomatic initiative that has to be protected, or it's something between a communication of a privileged nature. So definitely, ito ang sinasabi ko sa mga nanonood at nakikinig, na ito ang kahirapan binibigay ng Presidente ng Pilipinas na talagang ikinukubli niya itong mga impormasyon na dapat makuha natin. Yes, Senator Villar, please. Mr. Chairman, with the guidance of Senator Lacson, maybe the Blue Ribbon Committee can issue a subpoena duces tecum for the production of the documents that we find relevant, because we can argue that the memorandum of order bars the appearance of cabinet members and officials and employees of the executive branch, but not the submission of documents. Let the president say that even the submission of public documents is prohibited, and but we can issue a subpoena on these documents to be produced before this hearing. Thank you very much, sir. Thank you, Senator Dillon. I already said that, in fact, they are not precluded from submitting to us these documents, and to formalize